Tunog Marino, live broadcasting from ZSCMST campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay, pagkalami jo kayo sa mga musikang binisaya. Lami na jod nindot kayang panahon karon. Pagkanindot, Remember, sa ganitong mainit ang panahon, kailangan mo nang, di ba? Allah, di ba? Sa ganitong mainit na panahon, kailangan mo ng kaibigang mahangin. Mga kaibigang mahangin, Jod, Kuya Juan, di ba? Di ba? Manay, na pwede rin, kapit ang eleksyon, di ba? So, ayaw mo pag die hard kayo sa politiko, di ba? Kay mo daog mapilde, walay magkatabang sa kalisod ninyo. Nato, kita lang jud na. Di ba? Tinuod, dili. Tinuod, no. Kuya Juan. Napo diri. Ako, Sir Lando, wala man ko gipanganak ka dato. So, nag-antos ko, nag-struggle jud. Struggle with my finances a lot. Parang siya, di ba? Mo nang usay kung ilibre gani ka, special ka. Di ba? Wow, salamat to kayo. Salamat, Ma'am Dines. Why, Sir Darko Salem. Ate Pedro, di ay na sa Presidential Fast Food. Di ba na siya? So, kung gani ka, ako gani, di ay ko, ako gani, nag-antos gani ko, di ba? Nag-working, nakikwarta gamay, gamay lang. Di tami yung tagwala po, na ko'y kwarta. Di ba? Mo nang yung ugitrit ka na kanako, siyempre, special jug ka, di ba? So, kung dili ka na ko itrit, siyempre, dili, di ba? Di ba? So, gapo, di ba? Special kay ta, kay gitreat ka tag dinuguan sa gikan sa Prince Lechon, lami kayo. Nagyaw-yaw ang kuan, ma'am, kay nanimaw daw, ma'am. Nanimawang kulang. Kulang man jod, Kuya Juan ni matawana, kulang jod, di ba? Kay lami jod kayo, hurot-hurot jod, di ba? Hasta ang plastic, gikaw. Kuya Juan, asa ng plastic, ikaon jud, ma'am. Mabuang ko bayot na sa kinabuhi. Samahan ko kay Regan. Di ba? Mga antang lechon ko Regan, at tag Prince Lechon niya. Kuya Jojo Sanson, Palay John Trigano, Captain Jerry Sanson, happy morning. And Jocelyn Sanson, happy morning. Pumunta pa doon sa panahon karon, kay sa panahon karon. Sa panahon karon. Dili lang ang Coke Zero. Sa panahon karon, dili lang ang Coke Zero. Oso na rin ang grades mo. Zero. Sabi na atong first set na ng adlaw, Friday. Marso 28, 2025. Di ba ito kapalala ka ng adlaw? Happy lang, Jod. Ay, sa panahon karon mabuang ko bayot. Di lang Coke ang Zero. A few moments later. Sa panahon karon, hindi lang basta kinakain ng ampalaya. Di ba? Inuugali din. Jowa, napiyapi lang. Di ba? Yes! Tsaka lang mapit na magkuhan ko. Di ba? Wow, bongga Aris! Di ba? Si Aris. Oy, karong adlaw Aris, no? Magka-experience karong mga kuana ko labi na mga piklat na will leave a scar in your family. A series of experience karong adlaw nga medyo will leave mo nga
mahinumdum nimo sa mga kasakit, sa mga uwat in your personality karong adlaw. Magdamot tayo juga sa imong gumagano alis, no? Magka-reach ka sa agreement karon with your partner karong adlaw. Ngayon maghimo kanimo possible to harmonize your relationship. O di ba? What? Maghamon na po siya, President. Nakahamon, ma'am. Harmonize ay. Di ba? This is a great changes around the way lang. So make the most of it lang. Wala problema. Para sa imong character mo karon, you cannot take up every responsibility karon, Aris, that comes your way. Ayaw, Judah. So you need to stop trying. You need to stop trying to control everything para wala problema sa imong karera. Para sa imong kayuhan karon, there's no room for competition, Judah. Di ba? Sa mga butang karon when it comes to love. So you need to let go. Kung na ay mga hypocrisy or else, you will end up lonely na to ka, Aris. Bahala ka. Taurus! Hindi kaya nga galit ako The next na mo sumit. Taurus. No? You will start get carried away by mga butang karon. Some things you fought all your life. Nga imo rin ko nang gifight. Dapat na karon lang to stick to your moral values na para wala problem. Check connected by. Para sa imong gugman ni Mortalo. So, try to be more affectionate sa imong partner karon daw. So, gamit ko ayun na kayo mo sponsor. Wala, di ba? So, affection will bring you two together more than you think. Pwede ka mo gamit, paninot ka ayo, ha? Affection, gamit ka og power max, power to the max. Ang pangutana, hangtod ba ka? Tatagal ka ba? Tatagal ka talaga kasi naka-power max, power to the max. Very much! Siyempre, kinukumurag kutis artista, kutis kinukumabuang kubayot, kinukunindot kayo mong skin kung gamit kang Skin Max, Kojic soap. Wow, nindot kayo. Skin, kutis artista like me. Regine, awa-awo. Kinukumabuang kubayot sa imong karakter ba mo karon. Try lang to make the most of your day, to reorganize sa imong balay. So talk to your partner about this. So a little support lang will be really important. Importante dyan ang support. Di ba? Mag-support yun na. Kanang bana, mag-support sa asawa. Diyang bana, ang asawa, mag-support po sa asawa. Abana. Kanang dyan, hindi magbinuang, di magano ka pa din ito kinabuhi. Di ba ang relasyon? Mag-text po gamay sa mga kuhan. Enjoy dyan mag-text po. I love you. Di ba? Ano dyan na. Manay ko yung kanino sa itong kinabuhi. Dapat naman yung kuhan. I love you nga words. Manay ko yung kanino. Wow, maka-inspire sa ubang tawa na niya. Di ba? Para sa mga kayo. Only you know. So what are you capable of? Ikaw na dyan ha. Kung unsa dyan ka. So don't use everybody else words para to justify sa imong actions, Taurus. Gemini. Dito ka mag-escapo karon sa mga complex. We need to face the comments of mga ill-intended people. Kada mga dili importante, di mga ay ginukabuang kubayot. Ha? So, dito ka mag-escapo karon sa mga conflicts sa mga lawa. Para sa imong karon, you'll be surprisingly find out nga ang imong old friendship is not turning into something bigger. Wala jud ha? Dapat ikaw karon Gemini, you have to open your hearts to love. Wow, inuo ko. Di pa open na operahe, di ba? Wala dyan na siya. Operahan mo, Gemini. Katugan kung igagaw ganing operahan sa utok. Kuhan dyan kaayo. Gigabas yun na yun. Gigabas ang iyang kuhan, ang iyang skull. Iyang kalabira, gigabas yun kapag operahan. Di ba? Ang nagabas ka, di man, intern pa man, nagkurkurug ang intern. Hey, feeling. Nagkurkurug, ginuha ko pag sa kay naayo na, giuli ang bungo, na di na mauli. Di na mauli, kay intern man ang lukuan, di mauli, ginuha ko na, ako ang ginan nga, ayaw lang ibalik ang bungo, para open-minded na. Hey, feeling. Para sa imong kailagyan mo karon, you will not be as efficient as usual karong adlaw, no, Gemini? So careful lang ka with the documents you sign. Mata-mata na juga dapat yan mga sign, mga signature, basahon jud da. Dili patakag sign dito. Kabot kabalo. Man pa kanindot, Gemini. Para sa imong kayuhan karon, you cannot allow the test that life puts you in your way to make you give up. Ayaw jud ha. Manang enjoy everything that is wonderful in life. Para sa imong kayo, para wala, di ba? Kaya mga pagsubok, mga pagsulay sa kinabuhi, nga nagamit ko, buti yun na, mo give up ka, ayaw. Ginawa ko enjoy, di ba, Cancer?
Uy, Cancer, today, marag dili maayo imong adlaw karon, may not be the best day to mix with your friends. Ayaw jud ha. So try to keep yourself lang out of any events karong adlaw. Magpuyo, hindi nga wala problema, di ba Cancer, no? Para sa imong gugma karon. Imong mamanage to throw your fears and to oblive yung karong adlaw, Cancer. Dapat imong ipakita karon sa imong galingon karon. Show yourself as sentimentally positive person karon. Og bakit ani mo ang result. So ayaw jud ka magpa-aspalto, dapat sentimento kay sentimentally. Para sa imong career ta man karon, kanang imong pagka-immature, pagka-bata-bataon, pagka-way buot has brought nothing but trouble. O ayaw jud ha. Labi na sa imong trabaho karong adlaw. So you need to learn the mistakes you make. O diba? Mga jud na pinakanindot. Learn from our mistakes. Wala, di ba, Cancer, no? Para sa imong kayuhan, ayaw mo itugot ka ng imong failure karon. Don't let your failure in some of your projects manay makaapektar sa imong pagsalig sa galingon. Ayaw sa imong confidence. So you need to learn your lesson and, siyempre, just move on. O, di ba? Wow! So, naman na atong first set sa itong barang adlaw, si Taros, si Cancer, ang unang set na mapas mo. O, di ba na? O, di ba? Pinabuhay lang dyan. O. Para, Regine, awu-awu. Kutsawan, di ba? Na kinabuhay, o. Napadiri. O, di ba? O. Hoy, pag ang babae daw, pag ang babae daw mo sexy, magwapa daw, di ba? Gipa-sexy daw, gipariban ang buhok daw. Mahalaga sa asawa yan, di ba? Pag ang babae, no? Mahalaga sa iyang banana, di ba? Wow, gipa-sexy, di ba? Pero pag ang lalaki gani limpyo, always nga humot, di ba? Pag lalaki malinis at laging mabango. Dalawang asawa niyan. Ay, sabi ala, pero ito nang ilabay mo ng labyong pagpagsakit na. Regine! Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Music and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Ay, pagkanindot sa kayos panahon. Lami na kay laglaag, kay summer na. Diba? Timani ha. Timani dyan ninyo ha. Sa panahon karon, ginuho ko mas lami pang mukaon kaysa mahigugma. Aray, mabuang ko bayot. Ano sa Nalapo diri Ingon nag-text ako diri Sir Lando, unsa may mong gipili nga kalidad nga leader. Wow, the quality nga leader daw. Siyempre, di ba? Tanaw nimo ang nabuhat. Dili ang gisulti. Di ba? Kana pala nindot na sa kinabuhi, di ba? Tinuod no. Di ba, kuyawan. Ay, di ba? Timani nga sa panahon karon, Ginoo ko mabuang ko bayot, lison na jud kaayo. Ay dyan magsalig in taon. Kaya sa panahon karon, Ginoo ko, ang odto na lang doy tutok. Di ba? Ang tanghalin doy tapat. Sabi Ginoo mabuang ko bayot sa Ay. Ang sabi na. Di ba? Ako bitaw, ako gipili man sa ko sa una. Gipili ko sa una. Managipili lagi pug ka. Gipili lagi ka. Sa inyong balay gani, pilion gani ka. Pilion nga. Di ba? Pilion mo. Dipili mo na sa ikaw gani. Di ba? Pilion nga mo'y manghuga sa plato. Gano'n ko mabuang may make na mo subit lang. Di ba yan itong second set. Sa ito ka pala rin wadlawan. Biyernes na Biyernes. Marso 28. 2025. Di ba? Pak, gano'n. What? Wow!
Di mga palang uban diha, kay nakatulog og tarong. Bisag walay na good night. Anak, uy ako, balag walay mag-good night, Kimber. Bala uroy mo. Kuyawan mo, di ba? O di ba, Leo? Balag may mag-good night. Kung saan man ang mag-good night, tapos kuhan na ito, ginawa ko. Mag-usap man ng good night. Send to many. Di ba? Hoy, Leo! Hoy, more than ever, Leo. You will have to show how capable you are handling pressure karon. O ang mga negative attitudes karong adlaw, Leo. Bungga man ka, Leo. Ima-handle man jud nimo doon. Pag di makaya, sumbaga, gara po ka. Wala, joke lang, happy-happy lang. Para sa mo gumagaw, Leo. You will find you will find someone karon that will make you feel nga imo ma-challenge the entire world. Wow! If necessary atong presidente Ma'am Nazar, make the most of this moment lang jud para walay problem. Para sa imong karon mo karon, di pa ulahi ang tanana. It is not too late karon to make decision and change jobs. Do not wait any longer lang kung di ka ganahan diya balay na ayaw na lang, gara po ka, liso po yung tagtrabaho rin, gara po ka, Leo, magpuyo, oy. Para sa mo kaya karon. Dili ko ka ma-expect karon, you cannot expect to be in a relation karon nga that suits everyone, that your needs, sa imong demands, di jo dali tanan ha. So you need to learn to give and a little if necessary lang. Hoy, Virgo. Hoy, Virgo, no? You still feel the difference with other relationship karon. Lahi jud ha. Kay medyo nakita na mo, you have found someone that lets you be exactly who you are. Wabungga, good luck and shake hands. Para sa imong gumagaron, you will be take big steps karon in your relationship almost without realizing. Wala mo ma-realize karon. So, this will let you know this is the right relationship for you. Wow! Make the most of it. Para sa imong karagdaman mo karon, ang imong trabaho karon will start early karong adlaw Virgo ha. So get ready for a real work marathon, di ba Nagibahak half day naman isa. Kunya mo ning hapon Virgo mo jud. Unsa mag-start daw very early lagi pero this afternoon pa mo tunga half day. Half day lang sa kay nagkuha sa salon sa bangko. Wala, joke lang, happy lang. Para sa mong kayuhan karon. You cannot afford, did you ka mag-afford wasting your time, mag-usik sa mong oras karon. With the things and activities you will know, that won't take you anywhere. Ayaw dyan, Ginoo ko, did you ka mag-afford, usik-usik oras, Ginoo ko. Because time is gold when watching, di ba, Hoy Libra na yung mga delays karon na o mga komplikasyon sa trabaho ha. So don't get mad. It's okay, it's all right because it is not the result of inefficiency by a workmate. Be patient na tong para sa imong gugma karon. Love, ang gugma will appear in the most unexpected way na Libra. So be on alert lang. Bantay na dyan ka because you are close to an amazing love story, Libra. Joke. Para sa imong career mo karon, you want a gusto ka big profits karong adlaw, but do nothing to get there. Big profits. Pamapoy propitang bata, dagko mo ng propita yung tubuang mo propita no. So you need to make some efforts lang and simply set some goals lang to make any progress lang, Libra. Para sa imong kayuhan karon, kanang imong gamit sa imong mga wise words karon as a part of a gift na so many would like to have. So use it to express your deepest feelings more clearly para walay problema. Para sa imong kayuhan. Scorpio! Dili ka magka-stick sa imong maplano karong adlaw for weekends as a result sa situasyon that will get completely out of control. Scorpio, pabantay-bantay lang John. Para sa imong gumaganon, you will finally find someone kanon that understanding nga nakasabot nimo and syempre nag-care for you. Wow, seize this opportunity. Di ba? Dili brad ha, sis, John, sister. Para sa imong career ka ba naman? Ayaw kadlok. Lamon making robust know about your most recent ideas. Ano kadlok?
labi na og how to improve your work or working environment. Ayaw hadlok. Ipakita nila nga maayo po na po kay mga ideas nga wala sila. Naman po nanindot. Para sa imong kayuhan karon, you cannot depend on your past. Dito ka makadepend sa imong past sa mga nangagini mo, ha? But make sure you learn a couple of lessons. Muna pinakanindot jud kaayo. So don't give way to your impulses so easily. Para dili jud na madapala sa imong kayuhan na siya si Scorpio. So naman atong second set sa atong kapalaran karong adlaw. Si Leo, Virgo, si Libag, si Scorpio, ang ikadawang set nga mapas mo. Kaya nga pag sumama, happy lang. Pag sumama ka sa mga diba? Uy, mga dyan na pinakanindot na. Mga dyan na pinakanindot, Labi lang nakay medyo, nakay bisyo, nakay di ka maayo. Diba? Gani ka ng mga mahina ka sa klase. Pag mahina ka sa klase, pag sumama ka sa mga bright, pag bubo ka, pag sumama ka sa mga bright, maging bright po ka. Muna pinakanindot. Diba? Pag sumama ka sa mga matitino, matino ka doon. Matino po ka, di ba? Pag sumama ka sa mga adik, maging adik ka din, di ba? Di ba? Pag sumama ka sa mga gwapo, maging gwapo ka din, di ba? Pag sumama ka sa mga absente, kusog mo absent po ka, di ba? Mauna Idmar, pag sumama ka sa akin, maging akin ka rin. Kuya Juan. Wala ko na beta ng ilambay, wala labyog, pagpagalagalin. Diba? Regine! Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Sisi na. City News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Pagka kami nagkakaon na mabuhan ko bayuat mo. Hala to mga suki kaon na diya sa Princess on Fast Food. Hala, order na. So na tayo mga per kilo nga lechon diya. Wow. Pagkalami jud ka ayo. Diba? So na-taste nila mga super seafoods na per catering. Wow. Pagka na lechon packages, na yung mga belly packages. Wow. Ida lang ang 0936404014. Basta Prince Lechon, tilawi lang sa Skin Max, Power Max, di ba? Kojic Song, Power to the Max, Herbal Blend Coffee. Serve na po yung capsule. Wow, because power to the max. Wow. Barcode Green and Restaurant. Wow, pagkalamidyo kayo for catering delivery functions. Idalang ang 090538399975. Wow. Siyempre ito masuk karinderya lang ngao na ba diyo? Hungit-hungit lang. Labi na si Ma'am, di ba, Ma'am Teresa diya sa May Aguada, Basilan. Wow! Memorize tayo, no? Happy lang. Labi na nga itong masuk diya sa Talon-Talon Loop, di ba? O sa Tugbungan, mga Castin family, di ba? Siyempre, di ba niya na itong third set sa mga kapalaran ka ng adlaw. Din mauna inyong mga inyong kapalaran. Ang inyong kapalaran, initugma jud sa inyong pagkatao. A few moments later. The letter is Kujawan, happy lang. Pagkanindot yung kaayo. Ato ning ano diri. Di ba? Aray, ayaw ba? Gilok mo. Ayaw pulba. Ayaw pul. Idmar, ayaw mar. Alay. Hoy, Sagittarius! Sagittarius, you won't believe in your eyes when you see what you will see today. To see is to believe naman. So be careful with how you react para walay problema. Sa imong kung magkaroon, Sagittarius, you will feel very confident karon
And this will easily notice and make you more attractive and charming. Wow, buka charming, charot. Sa imong karon naman mo karon, kanang kulang sa imong pagka-tact, your lack of tact karon. Oh. So, labi lang magkikuan karon when showing your subordinates karon. Sa ilang mga sayop is taking you down the wrong road. Oh, because somewhere down the road, because the road to success is under construction. Slow down, man working, diba? O, mga natrabaho sa dalan, hinay kayo, slow down, man working daw, diba? Para sa imong kayo, ano mo karon sa Secretary, no one will be more accurate, labi lang mag-evaluate ka or judging you than yourself. Ha? So you need to learn to evaluate sa imong behavior po wala problema. Uy, Capricorn! Okay, Capricorn, matapatay Capricorn na, kay imong body starts to give clear signs sa imong gisot karon nga medyo dili maayo, ha? So start paying more attention to your body's needs para walay problema. No, baka init kay panahon. Tapos ka all black. Wow, Kuya Juan, all black init kay panahon. Ingara po ka light lang, di ba? Oh. Para sa imong gumagaron. So you will charm both with your words and look karong adlaw, Capricorn. So you'll have everything you need to become irresistible. Wow. So make the most of it lang para wala problema. Para sa imong karon naman mo karon, remember nga you cannot choose who you work with. O, di ba? Di ka choose kasi imong karon na, kaya depende na. So you need to learn to work effectively with whoever is at reach. O, di ba? O, depende po. O, di ba? Panita po. Pamparon ka, bugiro na, adi na maayo, di ba? Pero, wala sa kayo ako Capricorn, no? You need to ka maka-expect, you cannot expect achieve happiness karon with just another state of mind. Adyaw, ha? Remember, happiness is na nasa tumaga por sentro, short time, 300. Happiness is the combination of a happy moment sa imong kinabuhi. Aquarius, your deep desire karon to get some things will cloud your judgment karon and make you do anything para ma-achieve na nimo sila. Sa imong gugmagalan na Aquarius, try not to force romantic situation kung adlaw. So let nature take its course. Wow, bongga. Huwag mo ko namilit. Kanang kuha naman ko, kiring-kiring naman. Para sa imong kanagdam karon. So you won't be able to fulfill sa imong task karon. Nga mao na imong you planned. You had planned today. O kanimo ha. So first, you will need to finish your work para onya lang kiat-kiat, di ba? Oh. Para sa imong kayang karon, Aquarius, you must learn the value of feelings of those around you. Bantay-bantay ka, otherwise, you'll be invaded by a misery or loneliness o magkasakit, sakripisyo o mga, di ba? Bantay-bantay na jug ka. Pisces, you will start your period of life when taking care sa imong kalingon, be your top priority lang, Jude. So, imong i-try to achieve, karon na to achieve nimo your personal goals. O, di ba? Gamit na ka sa nga goals. Soccer goals, volleyball goals, ano ba volleyball goals? Basketball di ay. Para sa imong gumagaron, you will need to make great efforts karon to face some very degrading comments karon sa imong partner. Labi na mo make a fit of rage karon, so baka be patient lang, Jude. Happy-happy lang. So, ikaw karon sa imong pala sa imong karagdaman karon, be moderate lang with your words, ha? Labi na mag-discuss ka with your bosses. So, don't rest too much. Para walay problema sa imong karagdaman mo karon. Para sa imong kayuhan karon, Pisces, interaction with others is not always easy. Dili sayo na. So, naadyo yung mga factors karon na na-involved, they're complicated, and that you need to learn to control. Para sa imong kayuhan, make the most of it. So, mauna atong kapalaran karong adlaw, Marso 28, 2025. Ang atong kapalaran, di siya tambal o di siya pwede kami nagtambal sa sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa itong horoscope, ginawa ko, pass mo pa more. I love you more. Ano sa kinabuhi? Kujawan, happy-happy lang. Ala, samta na nga na sila. Ala, pagkalamidyo kayo. Original. Ala, syagit ako manak Mother L. Sa tetong sundan diya. Syagit na. Regine. Wow, ang galing
ganda, ganyan. 106.7 Marina News FM. Sisi na. Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay, oh wow, pagkalamay. Regine, happy lang. Siyempre, kalimot na after sa programa. Top 2012 by Uncle Ruben Fajardo. Alaw na hard out Papa Joms in alas 3 po. Mga inquiry po about sa social security system with Sir Nap Rabanal. Wow! Nakapaniod to na ba tanan? Happy lang. Nakaluto na ba? Nakadala ba mga Tupperware, mga laptop niya o mga silupin? Happy lang John Kuliko. Siyempre, atong hearing. Kanong adawa, tayo ito din ninyo. Taya, dyan mo ani. Happy mo. 271 og 684. Wow! Congratulations! Siyempre, manamit na ako matag oras karong lawa. Happy lang doon. Siyempre, sa maliman, namilit na pa rin sa Baskanginan. Ang tingkot sa kawanangan, wala isa lang Bisaya, the one. So, salamat doon sa among station manager. Wailain si ang among buta kung iyan matinabang wailain si Dr. Reyna Lentidahan. Siyempre siya mamang broadcast technician. Walain si ang anak ni Mami Arjin Fajardo. Walain si Mr. Ruben Cute Fajardo. So kini sila nung Bisaya the one to say goodbye. Sa programa katungan Prima Labon. Ang gitik-gitik pa siya ng Bisaya. Diba? Oy, good luck daw. Nakalimot kong basa, diba? Ingon si Ma'am Judith Bueno. Good luck daw sa Zamboanga team kay first day sa ilang pangumpanya karon, diba? Good luck. Punitin ang gado na. Diba? Siyempre, na sa sikat ni sa nagkusog karon. Ito birthday, ha? Birthday day. Happy birthday daw. Ni Tatay Digong, happy birthday. Happy birthday, Tatay Digong. Good luck, more blessings. Okay, so nila dyan nasa sikat ng estasyon, nagkakusog na karoon ng una. Then kasi na we are inviting po siya to mag-ads, no? Barato lang. Dito dyan nasa 106.7 Marino News FM. Happy weekend, everyone. God bless us all. Mua, chup, babu. Manda, supsa, Manda, supsa, Mindanao, Mindanao, Sahara, Mindanao.